Meron na tayong palitaw balls na pang negosyo. Sa sandaling oras lang guys, meron na tayong masarap na palitaw. Hi guys! Welcome to Master Che! Today, gagawa na naman tayo ng another dessert. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ngayon guys, gagawa tayo ng palitaw. Yan, napakadali lang nitong ating gagawin. Una lang natin gagawin ay isasangag natin ang ating sesame seed. Yan. Para mas masarap yung ating sugar. Yan, okay na yan. Ngayon, ilalagay lang natin sa ating sugar. Brown sugar yung ginamit natin. Pwede kayong gumamit ng white sugar kung gusto nyo. Ayan, haluin lang natin ganyan. Yan, ngayon isi-set aside muna natin. Gagawin na natin ang ating palitaw. So, meron tayo ditong 500 grams ng glutinous rice flour. Lagay lang natin dito sa ating bowl. Ayan, ngayon guys, ito yung ating glutinous rice flour. Ngayon, maglalagay na tayo ng water. Kailangan konti-konti lang yung water na ilalagay natin. Ayan, okay na ang ating glutinous rice flour. Ayan, ngayon meron din tayo dito boiling water na niready ko na. Kuluin lang natin ulit. Para habang magbibilog tayo ng ating glutinous rice flour. So, magbibilog lang tayo ng ganitong kalaki. Pabilog na palitaw ang ating gagawin. Yan, ganyan lang kalaki. Yan, ngayon lalagyan na natin sa ating boiling water. Yan. Hihintayin lang natin hanggang lumutang ang ating palitaw balls. Yan. Habang hinihintay nating lumutang ang ating palitaw, bilog pa tayo. A few moments later. Ayan, ngayon guys, nakalutang na ang ating palitaw balls. Pwede na natin hanguin. Yan. Diretso natin siya sa ating shredded coconut. Maglalagay tayo ulit. Yan, hihintayin lang natin ulit na lumutang ang ating palitaw balls. Ngayon, habang nangyayari yan, lalagay na natin sa ating lalagyan ng ating palitaw balls. Yan, diba? Tapos na yung ating isang set ng palitaw. Ngayon, intayin uli natin maluto yung ating ibang palitaw. A little longer than a few minutes later. Maglalagay din tayo dito guys sa ating microwave bowl. Lalagyan din natin to para ipakita ko sa inyo na pwede nyo rin tong ipang negosyo.
Yan, di ba? Maglalagay lang tayo dyan. Pwedeng-pwedeng itong i-alok sa inyong mga kapitbahay. Sa inyong mga kumare. Yan, sa ating isang microwavable, 8 palitaw balls ang ating nalalagay. Tapos, dito nyo ilalagay ang ating sugar. Yan, o diba? Meron na tayong palitaw balls na pang negosyo. Ngayon guys, narito na ang ating palitaw balls. Yan, titikman na natin. Siyempre sa ating 500 grams na glutinous rice flour or kalahating kilo, nakagawa tayo ng 45 pieces na palitaw balls. Yan. So ayan, pwedeng ito ipang negosyo. Tapos, lalagyan nyo lang ng sugar dyan. So, syempre, titikman na natin. Lagyan natin ang ating sugar. Ito, para sa inyo. So, sandaling oras lang, guys. Meron na tayong masarap na palitaw. Na pwedeng-pwede nyo ipang merienda. Sobrang favorite ko kasi talaga ang palitaw. Sana guys, nagustuhan nyo ang ating palitaw balls. And please, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bago tayong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. Bye!